Hello mga paps, kumusta at magandang araw po sa inyong lahat. Ito po pala yung full video ng ating in-overhaul na motor, yung Skygo HERO125. Ito po ay nasa loob yung sira, kaya kailangan nating baklasin yung makina. So pakinggan muna natin mga paps, ano? Nako po, nasa loob nga talaga ang sira. Kumakalampag sa loob mga paps. Bago po tayo magpapatuloy, shoutout muna natin tong nagmamayari ng motor na to. Bossing, shoutout sa'yo. At saka itong isang amigo din natin, nagpapa-overhaul din kinabukasan. Parehong-pareho yung sira. Crankshaft pin din. Sa mga mahihilig dyan mag-overhaul, tapos hindi pa alam kung paano gawin, panoorin nyo po itong video to. Baka isa po to sa makakatulong sa inyo.
Hello po sa inyo mga paps. Ayan, natapos na natin. Sa ngayon, susubukan na naman nating pandarin. Ayan mga paps, wala nang ingay, wala nang kumakalampag. Back to normal na naman po ang kanyang andar, ang kanyang tunog po. So mga paps, another successful work na naman. Sana po patuloy po kayong magsusuporta sa akin. Pa-subscribe naman po ng channel. Magkikita po tayo sa susunod na video mga paps. Maraming salamat sa inyo mga paps. At maraming salamat din sa nagmamayari ng motor. Salamat po sa pagtitiwala. Salamat po sa panunod ng aking video. God bless po sa ating lahat.